B, bibilugin ako. So, meaning to say, wala na maliligaw sa'yo kasi may boyfriend. Kung may maliligaw na iba, mas gwapo, mas mayaman, mas maraming sasakyan, mas may future ka, mas gusto ng mga magulang mo. Ha? Pipiliin mo pa rin ba yung boyfriend mo? Nag-iisip! Pag-iba-iba. Kapag wala naman siya, okay lang yan. Ang gusto siya ganda lang. Ano yung mga tipo mo sa lalaki? Gusto mo rin ba ng mangingisda o nasa dagat? Gusto mo na? Matangkad. Na ano? Na may dimple. Meron ba tayo yan dito sa venue ngayon? Matangkad na may dimple? Nasaan? Pangalan? Shota? Alright. Ayan, sige na. Anong meron kayo? Chat? Wala? Hindi nyo na kakilala? Okay. Taga saan ka, ma'am? Taga Manila ka? Si TJ, taga saan? Taga? Iligan. Gusto mo bang mapasyal sa Iligan? Oo! So, tayo mamaya. Are you in love? Uy? Hindi ko eh. Nasa area ko eh. Okay. Kasi imong maingon sa tao nga nagapasadya sa imuha karon. Kung nakaiingon sa iya ka 3 words. Ay, kausog! I love you daw. Nakadawa ko. Thank you so much. Dahil syempre may trust issue siya. Gusto ko matanggal yun ngayong gabi. Ladies and gentlemen, pinabago ko po ang aming rule. Congratulations, we have a winner. Congratulations. Dahil naman, hindi ako nagtawag ng lalaki ng sobra-sobra pero tumayo sila kaagad. Mga pinsan mo to? Mga pinsan niya to? Eto ako, i-check ko muna bago po ako isumpa ng pamilya. Ito, kamag-anak. Ito, tropa. Okay. Nakapili ka na. Ito, may tropa. Hi, sir. Ubasa ka ba kanina na iba ang mananalo at hindi siya? Hindi naman. Ano? Parang ang pugi ni sir pag manapin. Taga saan ka, sir? Manila. Taga Manila. Ganyan talaga kayo magsalita sa Manila. Hindi masyado nagbubukas ang bunga. Ang ngipin lang makikita. Sabihin ko nga ulit. Taga saan ka, sir? Wow, po! Okay, anyway, my girlfriend. Sige, kita kami na naman. Nakailap, sir? Wala. Okay, wala na. Grabe si sir, no? So, meaning to say, medyo malungkot, pag umuulan, parang nakaka-feel ka ng loneliness. Ngayon, sir, wala yung kinasalti, sir, kasi yung AJ, sir. Yung dimple mo, sir, totoo yan. Pwede ka tawa siya, pwede ka kasi magpa-dimple ngayon. Okay. Magkabilaan ka. Sige, sir. Isa lang. Ma'am, gusto mo ba na lalaki may dimple? Oo. Sir, oo daw. Alright, so ladies, ako na siyang history at kamay. Alright, sir. Kung aayaan natin or aayain natin pamasyal itong si ma'am, saan natin siya dadalhin? Mamamasyal lang. Ang taon maglalaw ba sa mga ito? Kailangan? Bala ko, may kamo mo naman ubad, hindi naman may ubad. Ano naman to Asan ni mo siya ang taon, sir? Sa simbahan. Nasa dito ba? Sa simbahan. Nanong sa simbahan, kay? Caesar, go on. Kay? Mag-collection sa open
kinikilig mo.